Okay, what's up mga kasiwa? Ito na naman po, Nelson Sagon Vlog. Bubukas tayo ng isang box na galing Pilipinas. Ito, pina-order ko kay Christian Lim nung nasa bakasyon si Mrs. Kaya salamat sa iyo, Christian, dahil nakarating na rin itong pina-order ko sa yung airbrush. Okay, bubuksan na natin mga kasima. Ayan o. Ito ngayon siya mga kasima o. Meron siyang hose. Meron ding adapter. At ito siya. Airbrush compressor. Maximum of 25 PSI. Sana maganda to. Matry. First time ko lang kasing gumamit ng ganito eh. Tingnan natin. Pag-aralan natin kung paano gumamit. Meron din siyang user manual. Ayan. Kailangan natin ito. Matagal nang dumating to ng 3 months na. Hindi ko lang maasikaso pa kasi hindi pa ako nakakagawa ng lure. Pero ngayon, medyo may oras tayo kaya yun. Subukan natin ngayon yung symbol para mamaya mga kasima bibili tayo ng pintura para dito. Siya. Hindi ko alam gamitin. Pag-aralan ko na lang paano to. Para practice. Paano pa kumawak. Siguro. Connected siya sa madali lang assemble pala to. Yung tapos adapter. Try natin mga kasima. Saksak natin. Ayaw. Itutak pa eh. Ayaw pala. Ayaw umandar ka ako eh. Ilan pala. Medyo maugong. Bawat press mo yun, andar na automatic na rin pala to. Lakas din pala.
natin sa kuwan. Lagyan natin ng rubber para hindi maugong. Ganun din. May adjustan din yata ito ng air. Malakas din naman. Kasi ba? Oh. Ayos, mga kasima, ayos. Ayan, nakita natin kung ano yung mga laman sa loob. At na-testing na rin natin, umaandar. Ayos naman siya. So, pag-aralan na lang natin mga kasima kung paano gamitin to. Mag-more practice tayo para kahit pa paano, hindi naman tayo mahirapan gumamit ng airbrush. So, ngayon, punta naman tayo bibili ng pintura doon sa pinagtatrabahuan ni Sir Ed. Tatrabaho siya sa Jarir Bookstore dito sa Jeddah. Okay, let's go! A few moments later. You show up first, you're staring at me like I can do something for you. You lick your lips, you think you're slick. You stalk like I'm a piece of meat. You're trying out and showing off. So flashy, don't do jack for me. You're such a troll, out of control. I wish I could just hit delete. Why you gotta ruin this for us? Spoil the fun, just be done. I have seen enough to call your bluff. Oh, didn't come here for you. Dude, you killing the mood. Oh, you being so rude. Get out of my way. Didn't come here to fight. Carry on with your night. Stay out of my sight. Get out of my way. Didn't come here for you. Dude, you killing the mood. Oh, you being so rude. Get out of my way. Didn't come here to fight. Carry on with your night. Out of my sight. Get out of my way. Should not be hard to understand. Don't wanna be bothered by a man. No need to flex, boy, don't be vexed. Not interested, no way, no thanks. Do you think they're acting confident? Get you in, that's not the point. Acting smooth, but you got no cool. So simple, you just gotta move. Why you've gotta ruin this for us? Spoil the fun, just be done. I have seen enough to call your bluff. Oh, didn't come here for you. Dude, you killing the mood. Oh, you being so rude. Get out of my way. Didn't come here to fight. Carry on with your Hello, sir. Si Sir Ed, dito? O yung... Ay, ikaw ba? Ikaw ba? Saan banda yun, sir? Dito? Kumusta na, sir? Siya sama ko sa video ko. Shoutout to kay Sir Ed, nandito. Sama ko. Hindi kami nakakapag-fishing eh. Sinagdala ka niya umaga? Yung maliit na diyang kunin ko kasi yung malaki, mahal. 65.
beginner pa lang. Kailangan nating yung mga lure na ano, yung mga jerkbait, pang jerkbait. Ayan. Kuha ka ng yellow. Yellow. Brown. Brown. Oh, pwede yan. Brown, green, blue. Tsaka yun, sir. Ano yung isa? Crimson. Ano yung crimson? Okay, pwede siguro. Pati black yung isa, no? Ah, black. O yan, kunin ko na rin. Ayan na. Yan na lang. Ang tatlo? Oo. Blue. Ay, maganda yung pang blue. Para sa mga ano. Yan, lahat na to. Alat na? Oo. Hindi pa natin. Salamat at sinamahan ako ni Sir Ed. Salamat din. Shout out sa inyo. Kita kami dito. Okay. Ito lang ang sadya ko. Pang pintura. Sige. Sige sir, salamat ha. Ingat. Nice meeting you ulit. 1-1. Okay sir, thank you very much. A few moments later. Next time, yayain ko si Mrs. at si Bunso para kumain dito. So I'm hungry. Yan, okay. Malapit na tayo sa bahay. Pero dadaan muna ako dito sa McDonald's para mabilahan si Bunso ng kanyang pasalubong. Ayan. Okay, pasok muna tayo sa loob. Let's go! A few moments later. Okay mga kasima, ito na po yung mga pinturang nabili natin kanina. Kaya abangan nyo po ang susunod nating video para sa DIY lure. Okay, dito na naman po nagtatapos ang ating video. Maraming salamat po sa inyong mga suporta at sa inyong walang sawang panonood. Ito po si Nelson Sabon Vlog. God bless po sa inyong lahat.